kanina nanggaling kami nagpa-check up. Kasama natin si Kim. Annyeong. Tapos si Rosa. Ngayon nandito tayo para magmerienda. Wow! Pakita ko lang. Ito, dito kami. Oh. Pili na kayo? Kapili na kami. Mamaya na lang kayong mabol. Yan. Dito tayo sa Putok-Patok Kalye. Kalye Putok-Patok. Ayun guys, nalubad yung cellphone ko. Nahiram tayo ng ibang cellphone. Ayan. Nandito tayo ulit sa Kalye Putok-Batok. Dito sa Buwed, Alaminos, Pangasinan. Kita nyo, ganda ng menu nila. Wow! Yan yung mga nagluluto sa kanila. Yan. Uy. Pangalawang beses na namin ditong kumain. Pero ngayon, this time, meron tayong sponsor. Hey! Tulad na nabanggit natin ng nakaraang vlog natin. Kung hindi nyo pa na-try dito sa Kalye Putok-Batok, bibigay ko yung address. I-chat ko sa akin. Sendan nyo na rin ako ng load. Tayo makareply. Lalagay ko sa comment section. Lalagay ko rin sa comment section yung address ng Putok-Batok. Few moments later. Wow! Kaya mo na, Bons? Hindi pa. Ang lasa ng burger nila. Sarap. Masarap yung patty nila. Masarap daw yung patties nila. Nakita mo yung burger. Wow! Sarap. Yan guys yung burger nila. May lata tong patties nila. Homemade patties. Kung sa akin, hindi ko pa nga nakakain eh. Tubig na kagad si Bonso. A few minutes later. Ayan guys, natapos na tayong kumain. Hindi pa pala tapos, may natira pa. Sasairin pa natin. Ayan, Bonso. Ayan, masarap yung pagkain nila dito. Yung service nila, good service. Tsaka yung approach nila, maganda. I-try nyo dito kumain sa Kalye Putok-Batok, Barangay Buwed, Alaminos City. Yan. Tapos na tayong kumain, ngayon magpapaalam na tayo. Pero papakilala natin yung owners, sir. Yes, hello. My name is Luigi Versosa. So, yun, sa lahat ng gusto po kumain dito sa Pangasinan, pwede po kayong dumayo dito sa may Kalye Putok-Batok Pares, located at Buwed, Alaminos, Pangasinan. Ayan, nakita nyo kanina yung mga pagkain natin, no? Tapos yung comment natin, masarap. Kaya, tara, gala na kayo dito sa Buwed, Pangasinan. Yeah, see you guys! Bye! Bye-bye po!